Yeah. So, medyo iba yung height ng ng video. Lumipat ako ng room. So, nag-evacuate. Yan. Eh, padami ng padami. 6. So, good afternoon, everyone. I hope na nag-lunch kayo, ah. Sandali. May nagsasalita ba? Parang hindi ko naririnig. Good afternoon po. Yan, good afternoon. Before I proceed with the lecture on dimension styles and layers, do you have concerns regarding BA007 or the other plates? Okay, so sige, wala pang nagsasabi. Na-send ko na po yung ating registration link for the second module, yung module 2. So, ang course code niyan or batch code is BA 2021 or 2021-008. So, running number tayo, lahat na basic. So, sa 8, this is the module 2, 2D drawing with isometric. So, dyan, ang pinaka-question, ma'am, magre-register pa uli? Yes. This is another course. So, this is a separate, anong tawag dito? Certificate kung mapasahan uli. Kaya another set of records. So, yung wala naman problema kasi 'di ba yung submission ng requirements, yung mga photocopy or mga picture files, nasa phone nyo naman yan or nasa computer nyo, i-attach nyo lang siya. So, hindi, paulit-ulit lang, pero needed kasi yon para maipasa. Okay. This one, inuna ko kayo kasi kayo yung nag-module 1. On Monday, I will post this dun sa Facebook page ng school for public na to. So, yung mga gustong mag-module 2 na kaagad. So, walang problema kung hindi pa sila nakaka-module 1. Basta may alam na sila dun sa basic. So, hindi ko na itatackle yung basic commands like draw command, modify command. Sa module 2, more on isometric drawing na tayo. Okay? Di ko na dapat yan itatopic doon. So, dapat ang mag-enroll ng module 2 should have the basic knowledge. So, kung may mga kakilala kayo na gustong mag-training, sa Monday or ibigay nyo na lang yung link. Pero ang priority ko muna is kayo, yung nag-007. Kasi kung ila-live ko na siya ngayon, baka maubusan kayo ng slot. So, this is 4:35. Pero minsan nag-extend pa ako or dadagdagan ko pa. Yan. What else? Ano pa? Let's see. 9 pa lang. Okay. Let me check sa ating chat. Ayan. Open naman siya. Yung concern about kung sino ang pwedeng mag-take nitong course, pwede siya sa lahat. Pero ang priority po is mga taga-Kamsur. So, meron tayong kaklase dito na Sorsogon ang address. So, wala pong problema. Again, the priority of this free course is for Kamsur residents. Kasi nga, syempre, under kami ng probinsya ng Camarines Sur, no? Pero, hindi naman kami hindi tatanggap ng taga-ibang lugar.
because this is parang free training nga. Also, sabihin natin si na-invite mo diretsong module 2. Gusto pa niya mag-module 1. So, hihintayin na naman niya pag-open nung module 1. Probably next year. Ay, of course, next year. Kasi, ang sunod dito sa module 2, ano nga yung sinabi kong duration nito? The duration of module 2, nasa na yun? Is November 22 hanggang December 3. So, after this one, sunod na naman si module, yung November 22 hanggang December 3, that's for module 2. Then, isusunod ko na naman si module 3 para hindi naman next year, dire-diretso lang. So, again, the 3 modules are independent of each. So, tatlong certificate pa rin na makukuha ninyo. Pero, kung wala ka pang background or yung i-endorse ninyo, papa-enrollin ninyo, wala pang background sa AutoCAD, huwag nyo pong pa-enrollin ng module 2 and 3. Dapat dun siya sa 1. Okay? So, sa 2 and 3, dapat hindi ko na dinidiscuss yung basic like draw command, modify, and other stuff na pang basic or pang module 1. So, diretso tayo dun sa sa discussion for isometric and discussion for 3D drawing. So, yan po. What else? Ano pa? Concerns. Sandali. No. Okay. Regarding the post-assessment, ang date talaga ng post-assessment natin is sa Tuesday. That's, wait, let me check the calendar. That's November 16. Ngayon, yung assessment bukas, ito lang yung doon sa gusto nang mag-take early. Hindi ko sinasabing pag hindi nakatake ng assessment bukas, hindi na pwede. So again, our regular schedule for the assessment is November 16. Yung gusto lang mag-early post-assessment, they can tomorrow. So start po yan 8:00 hanggang sa matapos. Okay, meron na sa akin nag-confirm 4. 4 sila mag-assessment bukas. Then the duration of the assessment depende kung anong oras kayo matatapos, 'di ba? Sabi ko nga ranging yung mga natatapos. There are students na nakapasa na sa akin within 2 hours. Meron naman after 4 hours. Meron naman after 6 hours. So, depende kung paano nyo gagawin. So, ang pinaka-review nyo is the plates I've provided. So, kailangan nyong i-practice yun. Kung hindi nyo na-touch hanggang 7 or hanggang 8, medyo mahihirapan kayo or matatagalan kayo. So, that is why, hindi ko naman sinasabing ipasa nyo na bukas yung lahat ng plates. Sabi ko nga, yung plates na yan are my requirements para makuha nyo yung certificate. Okay? Pwede yan mahuli. Ang kailangan ko para maipasa na completed kayo kay TESDA is the post-assessment. Dapat pasado kayo doon. Okay? Naintindihan po ba? O may tanong regarding that concern? Okay, thank you kung malinaw kasi paulit-ulit na lang ako explanation. So, yan. What else? So, nakapag-check na ako dun sa nakuha kong files or nakuha kong email. Ang cut-off kaninang umaga. Pero may nagpadala na naman or may nag-send ng kanilang output. Hindi ko pa yun
nabubuksan. So, by batch na lang ako. So, items sa post-assessment, sandali. Basta 18. 18 ang perfect doon. 18 points. So, may question na, or may scenario kayong gagawin. For example, you connect this point to this point, ilan yung length. So, doon, you can use the dimension or you can use the DI, distance, para ilalagay mo lang yung values. Then, ngayon pa lang ang sinasabi ko, what I need is values with 4 decimal places or 4 decimal places na precision. Huwag niyo po akong bigyan ng whole number or 2 decimal place na precision. I need 4 decimal places. Okay? Wala akong problema kung 0, 0, 0, 0 yung isang value. Walang problema. Basta ibigay niyo sa akin 4 decimal places. What else? Ano yung mga difficulty na na-encounter dun sa plates, lalo na dun sa nag-touch na ng 7? O, pwede rin 6 and 7. Kaya ako kayo tinatanong kasi hindi ko naman yan malalaman kung hindi nyo sasabihin sa akin kung may nahihirapan ba kayo. Ay. The post-assessment, kung tomorrow kayo magti-take, will start at 8 a.m. So mag-open na ako ng Zoom. I'll send the link tomorrow or later. Tapos, syempre, on Tuesday, November 16, we're going to start by 1 kasi yun yung oras natin. The limit, hindi ako makapagbigay ng limit kasi hindi ko naman kayo pwedeng madaliin. Hindi nyo matapos. So, titingnan natin kung time na ba. For tomorrow, full day, depende kung abutin kayo ng mga 6, 7, or 8. Basta 8, ako magsa-start. On Tuesday, start 1. Di ko rin alam kung matatapos kayo ng 8. So, yan. Open lang muna siya. What else? 12 out of 24. Kalahati. Sige. Any more concerns before I proceed with the topic for this afternoon? Wala? O sige, proceed na tayo, no? Again, good afternoon, guys. Ito. No, not dalawa. Yung post-assessment schedule tomorrow, yung gustong mag-advance. Yung halimbawa, next week, busy na sila. So, sabi ko nga, ang requirement or ang kailangan ko para maipasa sa TESDA na pasado kayo is yung post-assessment na pasado kayo. Okay? So, hindi sila available next week, magpo-post assessment na sila tomorrow. Yung hindi makaka-advance tomorrow, sa Tuesday na. So, either mag-take ka bukas or sa Tuesday. Okay? So, yan. Sige. Proceed na tayo. The last time we've discussed is about the dimension that using annotation. So, the annotate tab, meron tayong text, dimension, center lines, leaders, tables, markup, annotations, scaling. Pero ang concern natin is the dimension kasi yun yung kailangan natin para lagyan ng measurement yung mga objects na nire-recreate natin or yung design na gagawin ninyo sa inyong mga trabaho. Now,
Ang default dyan, once you've opened AutoCAD, may mga default setting yan. Now, that default setting may not be hindi accurate, no? Accurate siya, may not be bagay dun sa ginagawa nyo. For example, you have a design na 100 by 100. So, square lang yan, 100 by 100. Yung default dimension style ninyo, masyadong maliit. So, hindi na siya ang kung paano makikita or sabihin natin yung foreman. Paano niya makikita na dapat 100 yan kung maliit yung dimension? So, doon papasok si dimension style. Dito yan, dimension style. Creating dimension style. The example of, for me dito, I think, binigay ko itong dimension styles and layers.dwg. So, dito nyo siya gagawin. Here, for the default setting kay AutoCAD, punta kayo sa Annotate tab, no? Now, under the dimension group, meron ka ditong drop down for dimension style. The default are, or the defaults are annotative and standard. I highly suggest that you don't modify the default settings kay AutoCAD. So, ang sinasuggest or highly suggestion ko is you create a different dimension style. So, ito kaya, case to case na naman ito. Ang ituturo ko is how you can create, how you can modify dimension styles. It doesn't mean that yung dimension style na gagawin ko as sample, yun na yung universal dimension style for every company na existing. So, lagi kong sinasabi, sinishare sa mga nagiging student ko na when you are part of a company and may pinapalagyan sa inyo ng dimension, you follow the standard or the style of the company you are part with. Tama ba? Kung saan ka saling company. Di ba, alangan naman company A or project A. Ay, project ba? Company A and company B. Siyempre, magkaiba dito. May style man siya. Ang text niya, ganito ang gusto niya. Si president ng company B, gusto niya tahoma yung text. So, hindi ko sinasabing gumawa ka ng sarili mo or kung sundin mo yung pinapagawa ko sa'yo, i-apply mo sa company nyo. No. I-apply mo kung ano yung existing sa sinasalihan mo or part ka doon. Okay? Paano mo siya magagawa kung hindi mo alam kung paano ito i-modify? So, doon ako papasok. So, yan. Ano ba ang kahalagahan ng dimension style? So, I have samples here. I have 3 different circles. The red, the green, and the cyan. Now, meron na siyang existing dimension. So, this is radius. Radius din to. Tapos yan, radius. Ito yung kaninang sinample ko na masyadong malaki yung object mo sa diton maray si dimension mo. Paano mo yan makikita? O sabihin mo, ma'am, pwede ka naman mag-zoom eh. Okay, pwede mag-zoom. Mazu-zoom mo ba pag pinrint ito? Diba hindi? So, i-adjust natin siya according dun sa kung ano ang object mo. So, yan. Now, to create or modify a dimension or dimension style, so you can type dim style or dim style
Or pwede ka din dito. Itong parang arrow down, kalinya ng dimension. Yung word na dimension sa dimension group. So, click mo yan. Lalabas si Dimension Style Manager dialog box. Okay. Outright, makikita mo, these are your existing or your default styles, the annotative and the standard. What we do or what we will do now is to create a style or a dimension style. So to do that, you click New. So yan. Here, syempre, new style name. Kayo magsiset or kung ano man ang ipapagawa sa inyo. Sabihin ko, this is, hindi ko pa muna susundin this one ha. Ito. So, sample muna. So, I'll, new style name, sample. For this one, I will start with the standard. So, ito yung default setting. Gagayahin ko lang yung default ni standard. Pero, doon ako magbe-base ng modification ko. Okay? Okay pa tayo ha. Then, use for all dimension. Huwag mo yung click yan. Tapos, once this is selected, start with standard. You click continue. Okay. So, this one, it will prompt or lalabas na naman tong dialog box na to. This is the dialog box for sample, yung new dimension style mo. Here, you have different tabs. You have the lines, symbols, text, fit, primary units, alternate units, and tolerances. Now, may iba-ibang setting siya. For lines, pwede mong mabago yung color ng line. Here, for the layer or block, mamaya pa natin i-discuss yung layer. Pero susundin niya kung ano yung existing layer mo or activated layer. Then, aside from that, you can change the line type. So, yung line type kung anong itsura niya, if that's continuous line, dash line, hidden line, or any other lines na pwede. Line weight, yung kapal nung linya natin, or dito, the line weight, kapal nung linya ng dimension line. Okay? Extension line, these are other settings under the lines tab. We also have the symbols and arrows tab. So kung ano ang gusto mong makita na arrowheads. So closed field, meron yan iba-iba. I think when I was in college, yung professor ko, ang hilig niya is oblique. So gusto niya lang, lalo na pag sa papel lang or sa blackboard, sa whiteboard. So para mag-indicate lang siya ng arrowhead. So oblique lang. Again, you follow your company's standards. So, yan. The arrow size, you won't change anything here. Para sa akin, you don't change anything here. Then sa lines, arrows. Also, the text. Sa text, pwede kang, mamaya mag-modify tayo ng text style. So, here, again, standard and annotative lang yung default. The one and isometric here are my modified or created style or text style. So, hindi nyo siya talaga mahanap sa inyo. So, annotative standard sa akin yan. Then, the text height here, you don't change. May reason ako dyan. We have here text placement. So, you can mix or you can discover ano ba ang ginagawa nito. So, may preview naman dito sa gilid. So, horizontal. Yan. Then, so, yan.
makikita nyo na yung result. Also, text alignment, we have horizontal, aligned with dimension, and ISO standard. So for now, we're going to use horizontal kung ano yung default. We have the fit. Itong fit tab na to, ito yung ipapamodify ko kasama ni primary units. So dito lang dapat kayo mag-modify. Okay. For the fit, dito sa part na to, use overall scale off. So, parang katulad dyan yung sa scale command. If you use more than, a value more than 1, madakula siya. Pag less than 1, masadit. So, mamaya magbibigay ako ng sample like dito. Then, for primary units, so dito, magkaiba ang primary units or ang precision dito sa dimension style kaysa dun sa units na command. Okay? Sa units na command, yun yung pag-check mo ng measurement na pag-check lang ng measurement, yung walang dimension. Kasi itong dimension na to, ito yung kasama sa pag-print. Okay? When you use units, tapos gagamit lang kayo ng DI or distance or check the length lang, hindi yun nasasama sa pag-print. Ito yung on the printing side or yung plotting side. So here, precision, syempre, 2 or 4. Yan. Unit format, same with the units command, pwede mong piliin. Again, depende rin sa company na sinalihan mo, ano ba ang ginagamit nilang units. Yan. Prefix and suffix, I use this if I want na magkaroon siya ng unit of measurement. So, kung halimbawa, pin-refer ko na yung 10 na ginawa ko is cm. O, ilagay ko 10, tapos ilalagay ko sa suffix cm. So, suffix, ito yung nakikita sa hulihan. Prefix, prefix, sa unahan. What else? Angular dimension, precision for the angles. So, you can change this. So, makikita mo naman nga yung ang kanyang preview. So, this one. For the alternate units, I use this sa module ko, pero nasa intermediate when I discuss about ano na ngayon sa mechanical weight, yung mga assembly drawing. So, yan. Ginagamit ko yan sa assembly drawing. So, dito, pwede mong i-activate yung alternate units. Pwede kang magkaroon ng, sa dimension mo, siya na ang magko-convert. Inches to centimeters or centimeters to inches, back and forth. Kung yards ba or feet or acres, hectares. So, dyan. Dyan mo lang siya i-activate. So, para hindi ka na nga mag-change or mag-recalculate, you use alternate units. So, yan. For tolerances, if you want to add plus or minus something, lalo na dun sa mga mechanical parts, when nasabi sa akin ni Ma'am Chi before, yung dati kong kasama sa pagturo ng AutoCAD, for machining, yung pag-produce ng parts, ang nilalagay nila plus or minus kasi ibig sabihin nag-change yung there is room for adjustment, so may plus or minus ka na ilalagay na values. So yan. So now for the sample dimension style, default lang ako. Ang binago ko lang is the primary units, yung precision for decimal. Tama ba?
4 decimal places and 2 decimal places sa angular dimension. Then, I'll click OK. So, dito, lalabas na yung sample natin. I'll close this. Now, maglalagay na naman ako ng another radius para makita nyo din. So, this one, radius. Same thing, maliit. To modify that para maging okay siya dito, I'll reactivate or magda-dimension style na naman ako, dim style. Tapos, syempre, dapat naka-activate or naka-select yung sample. Click modify. Sabi ko nga kanina, ang papagalaw ko lang sa inyo is the fit. So here, dadagdagan ko lang itong overall scale. So gawin ko sigurong 25. So yan. So dito, yung overall scale, ginawa kong 25, lumaki na siya. Now, the reason behind, para sa akin na hindi ko pinamodify ng magkaiba si text height at saka si arrow size is most of the time hindi nyo or hindi nasasakto yung laki. Meron ako na experience na pinasa sa akin. Super liit nung arrow tapos ang laki-laki nung text. So hindi siya pantay. Mas maganda na gamitin mo yung fit para sabay siyang mag-change or sabay siyang mag-scale up, sabay siyang mag-scale down. So, yan po. That's the reason. Pwede naman, sige, ulit. Pwede naman, pakita ko na lang sa inyo para at least na-appreciate ninyo. If I change this back to 1, nasa na? 1. Tapos here, sa text height, I'll make this 2. Tapos hindi ko i-change yung arrow size ko sa 0.18. Okay, pwede. Pero yun na nga ayun yung arrow mo. So, parang hindi makikita kung saan siya nagpo-point, 'di ba? So again, I'll exchange the value. So ini 0.18. Ito gawin kong 2. So masyadong malaki ang iyong arrow kaysa dun sa iyong dimension. So, mas maganda kung hindi mo na nag-stick yung arrow. Stick yung key. So, yan. Hindi mo gagalawin yung default value ni text height at saka ni arrow height or arrow size. You only change the scale para sabay silang magsi-scale up or magsi-scale down. So sabihin ko, 15 ko lang to. Scale 15. So this one, okay. Sige. Pwede na. Yan. So this one, this is, I created the sample dimension style. Tapos, in-apply ko dito. Diba? Nagkuha ako ng sample or inactivate ko yung sample na style, saka ako kumuha or saka ako nag-insert ng value or ng dimension. Paano naman ngaya kung gagawin ko itong 3 dimension na ito, tapos i-apply ko siya dito sa existing dimensions? So kanina, inactivate muna natin si sample, saka tayo nag-insert ng dimension.
Ngayon, existing na si dimension, ilalagay naman natin siya dun sa gagawin pa lang natin na dimension style. So, this one, we're going to activate the dim style again. Ay, nasa na ang akin? Yun. Tapos, we're going to create three different styles or dimension styles. 1, 2, and 3. We need to apply 1 for the red. Dito. Yan. 2 for the green. And 3 for the cyan. O, dito. So, here, I'm going to create a new one. So, ito, ang lagi nating babasihan na to start with is the standard. So, dito, I'll create one. Start with standard. Continue. We apply these attributes. The fit scale is 20. And the precision is 4 decimal places. Okay. So, meron na tayong 1. Huwag muna natin i-apply. So, here, create muna tayo ng another one. So, new, dim style 2, start with standard, continue. The fit scale is 5, and the precision is 0. Okay na yan. Click OK. Another one. So, new style name is 3. Start with standard, continue. Apply the attributes. Fit is 10. And precision is 2 decimal places. Click OK. Now, we're going to close this dialog box. I-apply na natin. So, paano mag-apply? We're going to select the dimension na papalitan natin yung style. So, for this one, this dimension. So, dalawa ang option mo. You can modify the dimension style here sa ating quick properties. So, makikita mo nag-hover ako. Tinitingnan ko kung may hiling nindo. Here sa ating quick properties, makikita mo itong mga components na to or mga attributes. So here, dim style, nakalagay dyan standard. So it used the standard dimension style. Yun yung default kanina or default nung ginawa ko ito. So here, you were going to click this. Lalabas yung drop down. Drop down. So, select the 1 or kasi 1 o 1. So, yan na. Escape. So, in-apply na natin si 1 dito o yung dimension style 1. If we select this and apply the same thing, yun din siya. Okay. Pero I'll undo. Undo ulit. So, first option or option to change the dimension style is that. Or, select mo uli, punta ka dun sa taas, baba ko to ha, dito sa dimension group, click this. Ito yung drop down ng dimension style. Same thing will happen. Parang dito, pinapapili ka ng dimension style dito rin. So, makikita mo kung ano yung mga existing dimension style. Just select what is needed to to perform this. Ayan, 1. Okay. So, yan. So, i-apply na natin dito sa green and cyan. So, I'll zoom. Tapos here, ito, number 2. Tapos ito, dito ko, number 3. Okay. So, pwedeng
Mauuna na ako magtanong sa sarili ko, Ma'am, bakit kailangan 3 separate dimension styles? Pwede naman isa. Okay, sige, fine. Gawin ko itong parareho. Yan, select ko yan. Tapos, gawin kong 1. Ito na yung parang sa dito na maray si object mo, dakulaon si text mo or dakulaon yung dimension. So, na-overpower ngayon si drawing mo and matatahuban na. Kaya, ang pinapagawa ko or ang advice is to create different dimension styles according to the object you are creating. So, kung halimbawa naman, ang lahat ng dimension style ko is under style 3. Dali. 'Di ba? Ito, dito sa circle na to, tama lang. Pero dito, parang napakaliit naman niya. Okay? Kasi pag nag-modify ka, kung isang dimension style lang ang ginamit mo, pag nag-modify ka ng scale dun sa style 2, lahat yan mag-change, parareho na yan. So, may pagkakataon na ang liit talaga ng object mo, tapos change mo yung style na dinakulaan mo. So, pati dun sa kabilang object, madadamay. So, mas magandang individual na lang. Okay? So, for my samples or for the plates I've provided, lalo na dun sa 8, I think, pinrovide ko yung mga attributes na kailangan nyo lang dun para mag-swak naman siya. So, this is still according to the CAD user, no? So, kung gusto nyo isahan lang, di fine. Go. Bahala kayo. Pero at least, pwede naman siyang hiwa-hiwalay. Okay? Yan. So, that's for dimension styles. Igdi rin, pwede ka rin, hindi pa kasi natin na ano yung layer. So, yan. Okay ba? Naintindihan po? I think may mga gumagamit naman na nito eh. 'Di ba? Inom muna. Okay, so moving forward. Dito naman tayo sa layer. Okay. Kung kanina, this is about the measurement or annotation, yung values ng annotation mo. Ito naman, pwede itong gamitin sa annotation, pwede rin sa lines or dun sa objects mo. So, okay. Para maganda, no? Yung mga nagka-CAD na dyan, ginagawa sa work or sa projects, ano po sa tingin nyo ang kahalagahan ng pag-create ng layers? Pa-share naman. Wala ba? Walang gumagamit layers? Madali po ma-distinguish yung hidden lines sa tunay na drawing. Si hidden line, hindi totoong drawing. Hindi, joke lang. So, that's one way of describing layers. What else? How about kung masyadong complicated or madaming components ang inyong design? Ano yung kahalagahan ng layers? Example po, ma'am, kung kunwari po walls or doors, para po ma-emphasize niya kung alin yung wall and alin yung door. Yes, that's correct. Not only emphasizing, but you can hide yung lahat or pag ni-layer mo kaya lahat ng component ng door sa isang layer. You can hide, you can activate or
you can freeze, yung parang hindi mo siya pwedeng ma-modify. So, madali mo siyang ma-manipulate or madali mo siyang, anong tawag dito? Magamit. Yan. Ay, sandali. Okay. So, yun. Isa yun yung pinakamagandang paraan or pinakamagandang reason kung bakit gumagamit ng layers. For me, dun sa mga pinapagawa ko sa inyo, kung hindi ko siya ili-layer, pag nag-check ako, kung hindi ako gumamit ng layer dun sa keto correction ko, tapos once I paste that object dun sa file ninyo, may hirapan akong kolektahin siya. Yung parang i-turn off ko yung layer. Tapos, baka maghalo yung keto correction ko tsaka yung output nyo. So, that's one way of, for me, na ginagamit ko, kung bakit ginagamit ko siya. Also, para din naman, hindi ka malito sa mga bagay-bagay. Like, yun nga, walls and doors. Kung gusto mo makita lang yung outer wall mo, you can turn off the door layer. So, ini pala yung bakante ko. O kaya naman, tanggalin ko muna yung annotation, lahat ng annotation. All I want to see is the drawing itself or the design itself. So, yan po yung hindi mo i-delete yung ibang components. I-turn off mo lang siya para hindi mo siya ma-modify or magalaw, ma-delete mong accidentally, ganyan. Okay, sabi dito, bakit hindi daw magamit yung sariling style pag galing sa iyo yung drawing file? Okay. To check mo muna kung dito kasi, sample. Kung mayroon kang ginawang layer, hindi siya na-activate, check mo itong nakapangalan dito. Ay, layer or style pala. Titingnan mo kung ano yung activated here, kung ano ang nakapangalan dyan. Kasi, pwede naman mangyari na, sige, ito, this is sample layer. Sample yung lumabas dyan. Pero once I canceled or escape, lumalabas yung 3. That's the activated layer. So, always check kung ano yung naka-activate. Lalabas naman yan dyan. Kaya, para sure na sure ka, you select the component, change the layer here. Yan. Okay. So, going to the layer na, pupunta tayo sa Home tab. So, under Home tab, meron siyang layers group. So, ito yung mga layer niya. Mga components ng layer. So, here, there is a drop down. So, dapat lalabas dito yung mga existing layers sa inyong file. File ha. Hindi ko sinasabi yung layer 1 dito existing dito sa BA007. Sorry. Ang lalabas lang dyan is yung mga layers na kinreate nyo dito sa file na to. Okay? So here sa BA007 ko, yung file ko dyan, I have here multiple layers. So maki-layer, layer. So, yan. So balik tayo doon, dimension style layer. So you can create or modify your layer by clicking the layer properties. So, click natin. Tada! So here, asa na? Ayun. Naka-ano pala yan? Naka-AutoCAD. Op. Wala
Ano ko na lang. Okay. So here, sa ating layer, we have the new layer, the viewport frozen, tapos delete layer, then set current. So, syempre, before we create a new one, ito yung ating mga attributes for the layer. First, wag na tong status kasi ibig sabihin, pag may check, yun yung activated layer. So, first attribute is the name. So, pwedeng iba-ibang name. Ako, medyo nilalagay ko lang kung anong object siya, like yung sa mga templates ko, shrimp ngaya. So, itong lahat ng lines ko, ililipat ko sa shrimp na layer. Kasi shrimp yung ginagawa ko. Kahit pare-pareho sila ng color, basta naka-layer sila, mas madali mong ma-manipulate. Okay. Next is the on layer or itong light. So, when the light bulb is turned on, makikita mo yung lines or components na ginawa mo. Pag naka-off yan, parang wala, hindi mo siya makikita, but that doesn't mean na deleted siya. Tinurn off lang niya, parang hinide. Ganyan. Freeze and lock similar na pag naka-freeze and lock siya, hindi mo siya mamomodify. Okay? Existing siya, I think the lock ba yun or the freeze yung medyo magwa one shade darker or one shade lighter yung color niya para ma-indicate na nakalock nga siya. Hindi mo siya mamomove, hindi mo siya matitrim. Wala kang magagawa sa kanya. Pwede mo siyang mabasihan like the intersection, the tangent, whatnot. Pero hindi ka makaka-modify sa kanya. Trim. Yan. Kasi pag naka-isang layer ka lang, you can, kung ano ang ma-delete mo dyan, madi-delete mo din yung madali kang makamodify, yan na lang. Paano kung crucial yung design mo? Kailangan i-layer mo siya, tapos pwede mong i-lock para at least hindi ka, yung mga nagpasa sa akin na biglang na-move yung kanilang object. Kung nakalock yan, dyan lang siya. Also, you can change the color. So, i-click mo lang yan, color. So, we have the index color. Ito, kung mapapansin nyo, siyempre, in-add ko kayo as a friend sa Facebook. May mga posts ako sa mga output ko or mga samples ko in AutoCAD, medyo colorful. So, that's for me. There are companies na gusto na, may color silang ginagamit, pero itong range lang. So, I don't advise na gayahin nyo kung gaano ako ka-colorful gumawa. It's just for me, no? You follow again what your company standards in for colors. Okay? Like yung sa dimension, hidden, center line, plus yung zero layer ko, hindi ibig sabihin yun yung standard. So, pwedeng pareho tayo or pareho yung color, pero hindi ako ang nag-set ng standard. Kung ano lang ang gusto ko, minsan color magenta yan, color pink. So, again, what you need to know is how you can modify, how you create. Kasi you can adjust the colors or the components or the attributes for that. Okay? So, you have true color, color books. So, yan. So, yan po, ha? Sabihin natin, ang zero layer natin is, ayoko yan. Yan. Ito. Then, click OK. So, ito na. Dahil zero layer yung activated, lahat ng magagawa nating lines, circles, components, yan na ang magiging color kasi yan yung naka-activate. Now, you can also change the line type. For the line type, yan na yung itsura ng ating linya. So, here, kinlik ko yung line type here. Then,
lumabas, I have continuous and hidden. Now, hindi lang naman to ang existing or ang preloaded sa ating AutoCAD software. Click the load. So, dapat lalabas to. So, here, dyan na, pipili ka na dyan kung ano yung mga gagawin mo or kakailanganin mo. So, we have different line types here, zigzag tracks, phantom, gas line sa mga gagawa ng design na may gas. O, pwede yan. So, fence line square, dot, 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 dash. So, yan po. So, you can use this or you can use different line types according to what you are creating or what you are doing. So, yan. Sabihin natin mag-add tayo, the zigzag. So, I'll click zigzag here, then click OK. Then, dito, naka-continuous pa siya. Nag-load pa lang naman kasi tayo kanina. Now, to select the line type, we click zigzag. Sample lang ha. Then, after that, we click OK. So, lalabas dito, line type is zigzag. Next, the line weight. So, the line weight is not the kilo of the linya. So, line weight is the kapal. Okay? So, dito na naman din sa kapal, what I provide are just samples, pero hindi ito yung standard. I think, if I remember correctly, pag iba ang line type or iba ang line weight or ang kapal pag text, iba rin pag border, iba rin pag outer door. Correct me if I'm wrong ha, yun sa mga gumagawa. Lalo na pag yung manual, 'di ba? Pag manual drafting, dapat ibang point ang gagamitin mo. So here, mas madali siya kasi magsiselect ka lang naman sa options for the line weight. Meron ka 00 nga dito, oh. We have 0.05 hanggang 2.11 mm. So dito, ito, ibig sabihin, makapal na to. Okay? Ano ba yung ginagamitan, anong component sa drawing yung ginagamitan ng makapal na color? Can you provide me an example? Dun sa mga nagka-CAD sa trabaho? Wala? Waterline. Ilan ang kapal ng waterline? Pag nagda-draft or pag nagde-design, kahalusan actually, there are, may mga nagawa akong projects before. Tapos, hindi naman ako ang nag-set. So, ang sabi lang sa akin, ang ginawa ko nun is basketball court. Anim na separate designs. So, hindi naman ako nag-isip na gaano kakapal ito. Tapos, may binasihan lang akong previous design. Tapos, yung mga components or mga attributes ng lines, ginaya ko lang, sinimilar ko lang dun sa ginamit niya previously. Kasi yun yung, yun yung project niya. So, pag meron ka ng gagayahan, mas madali na lang. Pero pag halimbawa, pinabago sa'yo, baguhin mo yung color, baguhin mo yung line weight, mas madali na lang siya. Sige. Walang makapagbigay kung gaano kakapal yung waterline. Sige, okay lang. Basta, you know how, you just have to select. Once you click the line weight, select the option, o sabihin natin line weight, 0.3 mm.
So, yan yung sample. For the transparency, plot style, new VP freeze. VP means viewport. So, for transparency, kung halimbawa, that's your color, di ba? Kung gusto mo siyang medyo mas light pa, baguhin mo lang to, you provide the value. Pero hindi ko yan ginagamit eh. Most of the time, as is lang ako. Then, color, plot style. Kung ano yung color mo dito, yun yung color na gagamitin once you plot. Pero pwede mo siyang i-change man. Ay, hindi. Hindi na ano. Anyway. This plot, kung uutusan mo si AutoCAD na ito ipiprint ko dun sa ano ha, sa layout. Now, kung uncheck mo to, unselect mo siya, hindi siya mapiprint. Hindi siya kasama. Lahat ng under dito sa zero layer, hindi siya makikita sa viewport or sa layout tab. Nasa model area lang siya pero hindi siya mapiprint. Okay. Viewport freeze kung gusto mo siyang naka-freeze. Yan, freeze. Hindi mo din siya magagalaw sa layout mo. O, layout tab. Tagalin muna natin. Lahat ha. So, yan muna ang baguhin ko. For the zero layer, naka-on, hindi naka-freeze, hindi rin naka-lock. Nag-change ako ng color, line type, at saka line weight. So, I'll close this. So, tandaan. Itong mga components ko, naka-zero layer yan. So, lahat ng lines ko ngayon, naging zigzag kasi yun yung line type na sinet natin sa zero layer. Okay? Yan na po. So this one, this is under zero layer also. Yan. So let's return. Baguhin natin, balik natin itong line type sa continuous. Medyo ano. Yan. Also for the color, gawin natin, balik natin sa black. Ay, index color na lang. Actually, white yan, di ba? Ali, white. So, ngayon, gagawa naman tayo ng mga layers. Here, lalabas siya dyan. Gawa na tayo ng layers. Then, i-apply natin tong attributes na pinrovide ko. So, here, we're going to click to create new layer. May shortcut yan, Alt-N. Bakit yan? Control-N pala yung inano ko. Alt-N. Alt-N. Up. Yan. Alt-N. So, the first layer is dimension. Then, dimension. Enter. Tapos, ang attribute niya, color red. Continuous line, okay. Then, this is the line weight. Naka-default lang. Papalitan ko to, default. Yan. Okay. So, let's create another one. Hidden line. Enter. Tapos, the color is green. And the hidden 2 at saka 0.13. Hidden 2, yaon na dyan. Saka 0.13. Next one. Center line. Enter. Color is magenta.
Tapos, line type is center 2. So, wala siya dyan. I will load that. Center 2. Select this. Click OK. Then, the line weight is 0.2. Okay. Meron na tayong layers. Paano natin i-apply? Similarly with dimension styles kanina, pwede rin ganun ang gamitin nyo for paglipat ng mga objects or components nyo under a layer. So, for example, this line, I will select this first. Then, sa ating quick properties, lalabas dyan, color, layer, line type, length. For the color, it is telling us, or AutoCAD is telling you that it will follow the color of the layer selected or kung nasa ang layer siya. Kaya, hindi ka dito mag-change. Okay? Kailangan mo dito sa layer ka mag-select. So here, this is dimension. So ito, gagawin mo dimension. Next, for the hidden line, we're going to select this again. Pwede ka naman, dali. Bakit ka na, ito. So, kung hindi mo gagawin si quick properties, pwede ka dito. So, drop down here, select mo yung hidden line, mag-change na siya. So, hidden line, zoom natin. So, dash line siya. Hidden. Then, the last one, center line, select this. Click the layer here, center line. Now, i-undo ko This one, sabihin natin, tinamad ka. Hindi ka gumawa ng layer 0 or layer ng center line. Binago mo lang yung color, magenta mo lang. Tapos, gusto mong parang i-hide yung gabos na may center line layer. So, iti-turn off mo ngayon siya. Pak. Nakita mo, oh, 'di ba? Magenta, bakit hindi siya nawala? Kasi hindi mo naman binago yung layer mo, binago mo lang yung color. Okay? So, iba yung pagbago ng component or pagbago nitong properties na to, lalo na sa color, kaysa sa pagbago ng properties under the layer. Okay. So, ito, ipunta na natin sa tamang layer, which is the center line. Center, no? So, this one is a sample, no? So, if I want to hide the dimension layer, I just have to click this para mag-off yung layer niya. So, nawala siya. Nawala yung layer ng dimension. Again, it doesn't mean na na-delete siya. Turn off lang niya yung ilaw para hindi siya makasagabal sa drawing ninyo. Okay. Also, for the hidden line, tanggalin natin, i-freeze natin. Freeze nga, wala Tapos for the center line, i-lock. So, ito yung lock. Makikita nyo na meron siyang padlock. Yan. Returning. So, this one. Tsaka yan. Tada. So, that's how you apply the layer. Paano naman ngaya kung gusto mong pag-drawing mo, naka-layer na siya? So, here, kung matatandaan, ang may check mo is the activated layer. So, you just have to double-click here kung anong layer ang gusto mong ma-activate.
Like for dimensions, double click here. So nandiyan na yung check. Pwede ka na ngayon lahat ng gagawin mo, line man yan, circle man yan, lahat yan will be under the dimension layer. Now, dapat partner yan. Nag-dimension layer ka, si annotation mo dapat naka-dimension layer man. Pwede mong gamitin use current, pero ang mangyayari dyan, once na dini-activate mo or binago mo yung layer here, hidden line, dito, hindi na siya naka-dimension layer. Ano yan? So here, you can select what layer you want your dimension or your annotations be part with. Dito, syempre, naka-dimension tayo, dimension layer tayo. So kahit naka-hidden line ka dito na activated layer, pero nag-radius ka, still ito under dimension layer. Okay, hindi ka mariribong. So ito, naka-hidden line layer, lahat ng madodrawing ko dito, lines, circle, rectang. Yan. Tapos baguhin natin, center line, circle ka dyan, rectang ka here. Okay. Tapos line ka. Yan. Tingnan mo, medyo masamok. Pero kung gagamitan mo ng pag-turn off ng mga layer, mababawasan yung nakakalito sa'yo. Okay? So here, I'll try to turn off dimension. So lahat under dimension layer, matu-turn off. Babalik ako ng zero layer kasi pag tinurn off ko ito na itong center line na siya ang activated, ito ang mangyayari. Layer, current layer off. So the current layer will be turned off. Anong gusto mo? Oh. So ito, turn the current layer off. Click. So nawala yung center line, no? Tapos nag-create ngayon ako line. Tandaan mo ha, naka-activate pa yung center line. Mapapansin mo parang wala kang ginagawa na object. Pero alam mo naman nag-command ka. That is because naka-turn off yung layer mo. So once you turn this on, makikita mo nandun yung star na ginawa. Okay? So hindi ibig sabihin na wala kang nakitang output. Nagloko si AutoCAD mo. Pwede, malamang. Pero check mo muna kung naka-turn on yung layer or naka-off. That is why binabalik ko na naman sa zero layer. So parang si zero layer mo yung parang base. Tapos pag may drawing ka na, saka mo i-segregate. Okay? Naintindihan po ba? Isa lang. Okay, dua. So yan yung parang isa sa mga parts ni AutoCAD na dapat i-practice. Like for me, being an instructor doesn't mean na perfect ko na yung paggawa ng layers or paggawa ng dimension style. No. Every time nag-a-adjust pa rin ako kasi dinidepende ko dun sa object na ginagawa ko. So here, ang sample natin or nasa na yung 8. So for the 7, kasi yung BA007 ay parang anong nakalagay dyan? Dito,
dahil na nag-discuss na tayo ng dimension, you need to include dimensions in your drawing already. This is because it's one way of for you to check na tama or nag-comply kayo dito sa drawing. Kung ang ibibigay nyo lang sa akin is the output plus yung information na kailangan ko, hindi pa rin yan makakalusot pag ako nag-check. Syempre, dyan ko makikita, ay, nalisya ka dito. So, para din mabawasan yung trabaho ko. Kayo na ang mag-check kung tama ba, kung pareho ba dyan sa object na binigay ko. 'Di ba? 76. Tapos, 76 yung ginawa nyo, pero naka zero dimension or zero precision. Yun pala, 75.999. Di mali pa rin. So, kailangan si precision nyo similar din dyan. Next. Dito kaya sa 8, ito na. Ito na PDF ang yan. Ako. Data. Kay 8, hindi na po ako nasaan na ba? Yan. Hindi na ako nagbigay ng file. Kayo na ang gagawa. So, sa instruction dito, create a new file using AutoCAD template. So, AutoCAD.dwt. So, AutoCAD lang, hindi AutoCAD ISO ha. So, Control-N. Tapos, pag nag-prompt yung templates folder, ang pipiliin nyo, AutoCAD.dwt. O kung hindi nyo naman nakikita yung extension file, AutoCAD lang. AutoCAD. ACAD. Then, save the file as activity sheet 8.2. You create the layers. So, the dimension layer, hidden line layer, center line. Now, there is another layer which is the hatch. So, ang babaguhin nyo lang dyan is yung color, 251. Hanapin nyo na lang yan. Then, create separate dimension styles for the objects and apply appropriate attributes. So, again, for dimension style, sabihin natin, ang i-create yung dimension style is AS 8.2, indicating yung ginagawa nyo or yung dimension style nyo, AS, for activity sheet 8.2. Then, yung mga attributes niya, syempre sabi ko nga, wala kayong gagalawin, kundi yung fit at saka precision. This one, hindi na 4 decimal places. Kung ano ang precision nitong object na pinapagawa ko. Like this one, ang length niya 154.00. So dapat ang precision ninyo 00. 0.00. So 2 decimal places. Also for the angles or for the angle, nakalagay naman din dyan. Oh. So i-practice tapos i-apply. So dapat ang output nyo merong ganito. Oh, okay? So, next. Dito, 8.3. Similarly, create a new file, activity sheet 8.3. Okay. So, my technique is that kung halimbawa gumawa na ako activity sheet 8.2, hama na siya, 'di ba? Meron na akong dimension, hidden line, center line, saka hatch layer. Nagawa ko na yung 8.2. Itong eagle. Papunta na ako dito sa 8.3.
para hindi na ako gumawa from scratch, ang gagawin ko, I will save the 8.2 file as activity sheet 8.3. So parang gagawin mo lang base itong 8.2, dyan ka na gumawa eh. I-save as mo siya. After saving that as 8.3, hindi mo i-rename save as. Tanggalin mo, i-delete mo yung lahat ng drawing doon. Then, palitan mo na lang yung pangalan nung dimension style. Gawin mong 8.3. Ay, AS 8.3. So, that's one of my ninjutsu. So, may isa lang akong file. Pwera na lang dun sa dumaan na ng intermediate. Kasi, pinapagawan ko na ng template. So, isang beses na lang sila magkiklik or every time new file na lang pero ang gagamitin na nilang template, yung template nila. But for this one, dahil basic pa tayo, save as na lang para hindi na kayo mag-spend time in create na naman layer, dimension style, ayan. Excuse. So yan, this is beneficial lalo na sa pag-take ng post-assessment. Lalo na itong part na to. Oh, job sheet 8.1. May similar. Sinasabi ko na, may similar part. This one. May question doon na parang ganyan. What else? Yan. Tadan. Tadan. Oh, ayan na si logo ng Avengers. Volkswagen na logo. Eden Mickey. Shield. Ayan. Konti lang, 'di ba? Again, this is for your practice. Hindi ko sinasabing huwag kayong matulog mamaya para gawin yan. No. Etong plates na to, pwede naman mahuli. Okay. Okay. Question, guys. Wala. So, the session for today, short lang kasi more on ano na kayo eh, more on doing. Ito. Kung sakaling hindi makapasa tomorrow, magre-retake sa 16. Yes. Pero, yung magre-retake sa 16, iba na ang gagawin yung file. Iba na ang gagawin yung objects. So, syempre, ako naman ang magbibigay sa inyo eh. Okay. Also, naka-on po ang camera tomorrow dun sa mga magte-take ng assessment. So, I'll be recording the whole assessment. So, hindi ko kailangan i-record yung screen ninyo. Kailangan ko lang i-record ang itsura nyo habang gumagawa. So, yan. .3. This one. Ito po, this is, may note dito, do not offset. Center is at 125, 125. So, ito yung center niya. Mapapansin mo, this is not circle. This is ellipse.
So, may major axis, minor axis ka. So, yan yung pagbabasehan mo. We do not offset ellipse kasi iba ang magiging output mo dyan, hindi na ellipse, kundi spline. So, ang spline irregular siya. So, yan. First, you need to create 2 ellipse. Itong nasa outer, itong nasa loob. Then, pag nakagawa ka na, pwede ka nang mag-array, polar array. Oh. Tapos, after polar array, you explode para pwede kang mag-trim. Kasi pag hindi ka nag-explode, hindi ka makaka-trim. So, yan, trim mo na. Similarly with this, itong circle na to, itong parang molecule siya, di ba? So, kailangan mo din itong i-polar array. So, ang babasihan mo is this one. Then, similarly, after performing array, i-explode mo para makatrim ka or something. So, yan. Dali lang yan. Basta tama yung paggawa mo nung ellipse. Okay, sandali. Meron dito 7, job sheet 7.1. Dali. 7. Job sheet 7.1. Okay. Anong question dito? Alin po ang i-hatch? You hatch itong part ng shield, ito, tsaka yung loob ni JL. Yan yung i-hatch mo. Then 7.3. Ito, ma-hatch mo naman siya eh. Pag kinlik mo itong deer na to, lahat yan mag-hatch. So, dyan, yung enclosed. Okay. Okay, what else? You're welcome. Okay. Mas maaga akong mag-dismiss ngayon because yun nga, katulad nga ng sabi ko, more on practice nyo na. Ang paggamit naman ni layers at saka dimensions style, one at a time. So, ipapractice nyo din. Maski ako minsan nakakalimot din ako maggawa ng dimensions. So, ang kahalusan ko, may isa lang akong default or may isa lang akong ginagawa as parang base ko. Ay, sorry. Yung base ko. Then, dun ko i-adjust. So, again, do not modify your standard and annotative na default dimension style. Create a new one. So, ano pa, guys? Don't forget ha, nagbigay na ako nung attendance form kanina. So, twice po kayong sasagot. For 11, November 11, yung kahapon, tsaka yung today. Wala man lang nagtanong, ma'am, nasan yung attendance? We were so busy yesterday. So, yan. Mabuti, hindi nyo rin ako nireklamuhan. Ako nagreklamo, hindi nyo ako pinaalalahanan. So, at least yan. Do not forget to fill out that form. Also, yung magmo-module 2, let me see. Meron na akong 2, 4, 6. Oh, nakita ko na. May 6 na. 35 naman to. Kung hindi pa kayo sure, I'm still giving you hanggang Sunday to decide. Kasi pag
Actually, hanggang open pa siya, pero kayo kaya ang priority ko for now. Pag ni-live ko ito, baka madaming pumasok, so maubusan kayo ng slot. Yan. Mas enjoy ito. Oo. So, yan po. Again, do you have any questions? Dali na. Kasi magdi-dismiss na ako. Yes. 8 tomorrow. 8 a.m. Dun sa question ko, yung pang-attendance kahapon, ready ka na ba mag-post assessment? Madaming bahala na si Batman. Tapos may, of course, no. Of course, yes. Okay naman. Well, may chat. Yeah. Ay, hindi pwedeng manood sa mag-a-assess. Sa kanila ko lang isi-send yung file. Okay. Hindi nyo naman din syempre makikita yung ginagawa nila eh. Basta paniwalaan nyo lang ako. Actually, meron pa naman tayong review on Monday. Dun sa hindi pa magti-take ng assessment tomorrow. May konting review pa tayo. So, doon, lalo na dun sa mga magpapasa pa lang ng kanilang output. So, doon ako magbe-base kasi kung ano ang i-review ko. Yung stress sa itsura nila, ipopost ko na lang. Kasi may picture taking din. Ang picture taking pati pag-assessment, hindi nyo alam na pinipicturean ko kayo. So again, naka-live siya, no? So, yung itsura nyo nakikita ko sa isang screen habang may ginagawa ako. Tapos maya-maya nag-screenshot ako. Pero hindi, madali lang compared dun sa assessment before yung face-to-face. Yun talaga, yun eh, isahan na nagtu-2D, ISO, tapos gagawa ka pa ng 3D. That's all in one day. So ngayon, at least 3 modules, 3 assessment. So ito, ang concern lang natin or ang concern nyo lang sa assessment is 2D. 2D drawing. Ngayon, sa module 2, ang concern nyo lang doon is isometric drawing. Tapos, sa module 3, ang concern nyo lang doon si solid model. So, hindi ko na papagawin yung kailangan gawin mo yung 2D. Kailangan mong gawin yung ISO. Just the solid model. So, according to the discussion lang naman. So, dahil module 1 is basic 2D drawing, 2D drawing lang ang gagawin natin. Okay? So, yan na. Sige na. Mag-end na ako, no? So, ang aking spiel. Thank you so much for attending. I hope you learned something. I hope you apply what you've learned sa inyong mga plates. Good luck sa mag-assessment bukas. Good luck sa mag-assessment next week. So, please decide na kung mag-take pa kayo ng module 2. Pero I highly suggest mag-module 2 pa rin kayo. Good luck. So again, kamsahamnida. See you on sa mag-assessment. See you tomorrow. Sa hindi pa mag-assessment bukas, see you on Monday. Happy weekend, guys. Thank you, ma'am. You're welcome. Thank you, ma'am. You're welcome. Bye-bye. See you tomorrow po. See you tomorrow. Hindi muna ako magpipicture-picture. Mas maganda na bukas. bukas ko sisintensya ng mga picture nyo. Yeah, bye-bye. See ya. I'll upload this later. Bye.